Guys, welcome back sa aking YouTube channel. Okay guys, for today's video ay magluluto tayo ng bangus at saka hipon. So una guys ay prito muna tayo ng ating bangus. Mainit na itong ating kawali guys. Lagay na natin ng ating bangus. Takpan lang natin guys yung ating pinirito kasi tumatalsik. Mag-ingat lang guys sa pagprito kasi tumatalsik yung bangus. Pan-fry lang natin yung ating hipon. Okay, tapos na tayo magprito. Mag-gisa naman tayo. Okay guys, mag-gisa na tayo. Unahin na natin itong ating bawang. Itong sibuyas. Itong ating kamatis. Then, itong ating luya. Then, itong ating labanos. Ayun, lagyan natin ng tubig. Takpan natin at hintayin natin kumulo. So, ayan guys, kumulo na. Kalimutan ko yung miso. Kalimutan ko yung miso kanina guys, pero ilalagay ko na siya ngayon. Dapat kasi kasama to sa paggisa. Then, lalagay na natin ang ating sitaw. So, hintayin lang natin lumambot itong ating sitaw. Timpla na pala natin ng patis. Then, takpan ulit. Ngayon naman guys, ilagay natin ang ating isda. So ngayon guys, ilagay na natin ang ating mustasa guys. So, malapit na tayong matapos magluto, guys. Takpan natin ulit. Ilagay na rin natin ang ating hipon, guys. Ayan.
Wow, sarap nito. Ayan. Lagay na rin natin ang ating sili. Tapos guys, lagay na natin ang ating tamarind powder. So, ayan guys. Luto na rin ang ating mga gulay. At ito ay luto na guys. Tikman natin guys kung okay na ang lasa. Okay na, maasim na. So guys, luto na ang ating mga gulay. Luto na rin ang ating isda at hipon. So yan lang muna guys. Thank you for watching. Kain na na.